Nakahanda na ang Mactan Cebu International Airport Authority para sa nalalapit na ASEAN Summit 2026, habang isinasagawa na lamang ang mga huling paghahanda sa paliparan. Si Jimray Biosa mula sa Cebu para sa balita. Nasa huling yugto na ng paghahanda ang Mactan Cebu International Airport para sa ASEAN Summit, kung saan tapos na ang pangunahing infrastruktura at isinasagawa na lamang ang mga huling detalye. Ayon kay MCIAA General Manager at CEO Julius Neri Jr., kabilang sa mga natitirang gawain ang paglalagay ng mga muebles, dekorasyon at iba pang mahalagang kagamitan upang matiyak ang kahandaan ng Mactan Cebu International Airport sa pagdating ng mga head of state. All of the major preparations are done, but like any event of this magnitude, there are so many finishing touches, mga last minute. So for example, all of the major infrastructure is done already, but pang-deliver pa mga furniture, mga decorations, and other minor appliances, other details that are really necessary to make this a successful ASEAN event. So far, we are on time. We still have about 2 weeks. So everything has already been programmed. So hopefully all of our suppliers will be able to deliver. Of course, if there are any glitches, then we have to go to plan B. Ani Neri, nakaayon sa schedule ang mga paghahanda at nakaprograma na ang lahat ng kailangang tapusin bago ang summit sa unang bahagi ng Mayo. Gayunman, binanggit ni Neri na magpapatuloy ang operasyon ng paliparan, ngunit maaaring magkaroon ng kaunting pagkaantala sa mga biyahe dahil sa mahigpit na protocol sa pagdating ng mga dayuhang dignitaryo na karamihan ay sasakay sa pribadong eroplano. Pinayuhan niya ang mga biyahero na magplano ng maaga, lalo na ang may mahalagang lakad. At kung maaari ay bumiyahe isang araw bago ang kanilang schedule upang maiwasan ang abala. All flights will continue. Yes, in the sense that there may be some delays. There are particular protocols that come with the arrival of the aircrafts carrying the different heads of state. So it might cause some delays. So my suggestion to everyone is that please plan around there being delays. In other words, if you have a meeting in Manila on May 8 at noontime, please do not go May 8 in the morning. You go on May 7. Inaasahang darating ang karamihan sa mga pinuno ng estado sa pagitan ng Mayo 6 at 7, habang ang mga advance team ay nagsimula ng dumating ngayong Abril. Ang paghahanda para sa summit ay pinagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Tourism, Bureau of Customs, Bureau of Quarantine, Office for Transportation Security, kasama ang mga lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City, Cebu City at Cebu Province. Dagdag pa niya, ang ilang proyekto tulad ng pagsasaayos ng General Aviation Terminal ay matagal nang nakaplano, ngunit pinabilis lamang para sa ASEAN Summit. Sa kabila ng inaasahang pagdami ng mga biyahe, tiniyak ng MCIAA na magpapatuloy ang normal na operasyon ng paliparan, habang pinanatili ang balanse sa pagitan ng mahigpit na seguridad at kaginhawaan ng mga pasahero. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jimry Biosa, SMNI News.